At magandang araw sa inyo mga pare ko Ito na yung ating continuation ng ating rare disc brake assembly At last time ang ginawa natin sa kanya ay ito ay ating dinisassemble at inassemble At inalam din natin yung kanyang maintenance at troubleshooting kung sakaling meron man At ngayon naman syempre hindi mayayari itong ating video tungkol dito Kung hindi natin ito lalagyan ng brake fluid at syempre pagaganahin Actually, meron na akong video about dito. Kaya nga lang, yun, ginawa ko na yun doon sa ating front disc brake assembly. At uh, yun ay ating bleed, Siya nga pala ang tawag sa paglalagay ng brake fluid dito. At pagtatanggal ng na natrap na hangin dito sa inyong system, ang tawag dyan ay bleeding. Ang normal bleeding, mas magandang gawin pag ito ay nakakabit sa inyong motor, itong inyong assembly. At mas madali doon. At pagkatapos, syempre, lalagyan nyo na ng brake fluid itong baso nyo at saka nyo ngayon ay ito ay bubumbahin nyo na bubumbahin habang uh, binubuksan nyo naman itong pinaka bleeding bolt nyo dito. Yun, meron akong video para dyan. Pakisearch na lang at naandun na lahat ng dapat mong malaman. Ang problema sa normal bleeding, yun ay medyo time consuming at medyo nakakapagod dahil bomba ka ng bomba rito. Pero dito sa ating system, which is yung tinatawag kong reverse bleeding, ito ay mas madali at napaka less effort. Kahit nga nakaganto lang ang inyong brake assembly at naka, hindi naman nakakabit, ito ay inyong uh, malalagyan ng brake fluid at siguradong walang hangin at hindi na kayo magbobobomba ng magbobobomba. ba diba? Hassle free. At ngayon naman is time na siguro para mag tayo at uh, magbalik tanaw tayo para masubaybayan natin at lalo natin malaman yung discard na yun. So tara, simulan natin tong ating reverse bleeding dito sa ating rare disc brake. At inuulit ko, pwedeng nakakabit sa inyong motor at pwede rin hindi. Ah, walang problema. Pwede pwede mong gawin yan sa reverse bleeding. At ito lang ang inyong ipe na gamit. Siyempre, ang kauna-una mong pe ay itong iting break fluid At uh, ito, meron na ako may kulay para makita natin na pumapasok siya. Then syempre ay size 8. Itong size 8 naman ito ay para dito. Tanggalin mo lang yung dust cap at uh, ito yung pang-ibubukas mo rito. Then ang isa pang kailangan natin sa reverse bleeding ay syempre itong ating syringe. Ito ay gawa lang natin at nilagyan lang natin siya ng hose. So ganun lang napakadali ang gagawin mo lang natin imuna ay itayo lang natin to at uh, tanggalin muna natin yung kanyang takip at para makita natin siyang kusang malamanan yung loob at maghahanap lang ako ng uh, support dito para makita natin siyang nakatayo at ayan mga pare ko at na set up natin at ang una natin gagawin is luwagan na natin tong ating uh, drain na bolt at uh, haya mo na siya naka open muna siya nga pala, once na sinarado natin is hindi na tayo siguro gagamit itong ating gabi uh, daliri na lang, pwede na then susunod natin gagawin is uh, kumuha na tayo ng brake fluid dito sa ating syringe at punuin mo na, dahil siguradong marami tayong may kakabit dito at ang uh, gagawin mo nga pala is uh, dapat walang hangin na nasa loob then saka mo siya ipasok dito sa pinaka pasokan ng brake fluid niya ganyan saka mo siya diinan at uh, kung gusto mo nga palang isarado daliri na lang kung gusto mo buksan daliri na lang at hawakan mo mabuti para hindi siya uh, pumusit at ang gagawin mo ngayon ay ayan may kulay siya ito ngayon ay inyong pipigayin hanggang sa pumasok ng pumasok sa loob dahan dahan lang para sigurado kayong hindi siya tumulo ayan Ganun, ganun lang ng ganun. Oops, close ng daliri. Next, karga ulit tayo ng panibago. Pangalawang lagay, buksan ulit natin yung kanyang drain bolt. At saka na ngayon natin magpasok ng brake fluid sa system. Dahan-dahan lang para hindi pumusit naman sa labas. Diret Diretso lang mga pare ko eh. At uh, hanggang sa ating natin kung may lumalabas na ito. At nakita nyo, meron nang lumalabas na brake fluid dito. At ayan uh, mga pare ko, i eh, Obserbahan nyo lang at nagkakaroon na ng laman itong ating baso. At uh, ayan, nagkakaroon natin ng konti hanggang sa hindi nyo na makita yung butas niya. So yan, pag ganyan, pwede na kayong mag-stop dyan. At ang susunod na natin gagawin is itong uh, brake fluid, pwede na natin irekta dito sa ating baso. Dahil tapos na yung ating uh, process. Then, ang sunod nyo lang is higpitan nyo na itong inyong uh, bleed bolt. Ito, yung pang-bleed nyo. Yun, okay na. Then, sunod is lagyan natin ng brake fluid itong ating baso. At ito ay atin ng Uh, ilagyan hanggang sa pinaka uh, upper ano niya, portion. So ayan, kunyan ganyan ganyan lang oh. Kunting-kunti pa. Ayan, okay na 'yan. At tapos ito ay atin ng takpan. At siguradong tapos na tayo. At uh, tingnan natin yung kanyang level kung nasa normal level. Dahil tandaan nyo, merong uh, marker to para kung sakaling nasa normal level na kayo. So, ayan na. nyo. Yan yung upper and lower level. So, bahala na kayong uh, maglagay uh, ng tama dyan. Then, after that is testing na natin tong ating uh, brake assembly. At sya nga mga pare ko, eh, binilik ulit sa pagkakatali itong ating baso at wag na wag kayong bobomba nito nang ito ay nakadapa o walang laman na brake fluid itong pinaka ilalim niya dahil may tendency kasi na humigop siya ng hangin at mawawalan kayo ng preno. So tandaan niyo mabuti yan. Ang galing ko muna ito para madali natin makita kung gumagana siya o hindi. So At ngayon is testing na natin. Uh, Obserbahan niyo tong pinakano niya kung lalabas tong piston. Ito walang bomba-bomba to. First time pa lang bubomba to. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, Wow, alam, 10 at kung makikita nyo Lumabas na 'yung ating piston at ibig sabihin ay okay na, okay na tong ating preno. At uh, ibalik ko lang ulit siyang pag -anun. At ayan, uh, Ibalik ko na. At ito naman 'yung ating second try. Bomba ulit. 1. Isang bomba pa lang 'ko. Oh. Ayan oh. 2. Ayan. 3. So ayan mga pare ko, yat eh. uh, lumalabas na 'yung ating piston. Siya nga pala, mauna muna tong bumubah o lumabas pagkatapos pag hindi niya nakaya ang susunod naman ay ito parang siya yung ating backup so yan pwede pwede natin ikabit to sa ating uh, motor at ito ay okay na okay na at perfect na perfect na siyang uh, gamitin at ayan mga pare ko at ganyan ganyan lang po yung ating paglalagay ng brake fluid dito sa ating brake system sa pamamagitan ng reverse method at nakita nyo naman ay napakadaling gawin kaya na hindi pa nakakabit sa ating motor ay pwede-pwede mo na siyang gawin dito. At pagkatapos mong gawin, ikabit mo na sa inyong motor ay very hassle-free at siguradong meron kang instant brake agad. So hanggang dito lang tong ating video at hopefully nakatulong ako sa inyo at na medyo mapadali yung pag uh, DIY uh, motor fix nyo sa inyong motor. Hanggang dito na lang. Paalam na sa inyo mga pare ko. Paalam.